Oh, anong ginawa mo? Tip-tip dun. Bakit mo ginalaw yung makeup ni Mama? Ate, wala. Hindi na ako ganda eh. Hindi ka na maganda? Sino nagsabing hindi ka maganda? Ate, ako. Ikaw lang? Ate, Ano? ate, pinto. Yado eh. Ha? Yado pinto. Sarado yung pinto? Oh, Ate, hindi mo ita ami. hindi kita kita. Kaya nag-lipstick ka na lang. Opo. Ate, hindi na ganda ko. Hindi. Maganda ka naman eh. Hindi mo kailangan mag-makeup. Tsaka baby ka pa, no? Hindi. Alam na, hindi ako ganda. Hmm? Hindi na ako ganda. Oh. Bakit maganda ka ba sa ginawa mo ngayon? Tignan mo. Oh, ganda ba yan? Opo. Apo. Ano ko na Liga. ito? Ligo na, ligo. No. No, ligo? Bakit? Check lang. Saan mo na maliga? Bye-bye ka na dito. Bye-bye. Wala na lip-tip ko. Ano ka? Andiyan pa kaya lang sabi mo? Wow! Wow. Ganda! Dali. Wow! Ay na. Wow. Wow. Ganda! Ay! Teka, malaglag yung phone ko. Okay, wow. Wala ganda.